Idol, sa bayan po ng Calasiao, formal nang inilunsad ng pamahalang bayan ng Calasiao katuwang ang Department of Trade and Industry, Pangasinan at Bangko Sentral ng Pilipinas ang Palengke QRPH Plus program na naglalayong isulong ang ligtas na modernong sistema ng pagbabayad sa mga pampublikong pamilihan, transportasyon at iba pang lokal na establishmento. Sa ilalim ng programa, hinihikayat ang paggamit ng digital payment systems upang matulungan ang mga maliliit na negosyante tulad ng mga tindero sa palengke at mga tsoper ng tricycle na makasabay sa makabagong teknolohiya. Layunin din na iumano nitong mapalawak ang financial inclusion at palakasin ang matatag na lokal na ekonomiya, lalo na sa panahon ng krisis. Inaasahan namang magiging mas epesyente ang transaksyon at mababawasan ang panganib sa peking pera at pagkalat ng sakit sa pamamagitan ng cashless na sistema. IFM News. IFM News. IFM News.